tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Inamin ko sa best friend ko ang matagal ko ng lihim. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Matagal na akong nakikinig sa programa ninyo. Sa pagkakataong ito, gusto kong magbahagi ng aking kwento. Itago niyo ako sa pangalang Mateo. At ito, ang aking secret file. Noong kolehiyo, meron akong matalik na kaibigan. Itago natin siya sa pangalang Sara. Naging magkaibigan kami dahil kami ang laging magkatabi sa seating arrangement. Halos lahat ng bagay ay sabay naming ginagawa. Mula sa biglang pagtakbo sa convenience store para bumili ng merienda, sa pagre-review para sa pag-aaral, hanggang sa walang katapusang movie marathon sa maliit kong dorm. Kung saan ako naroon din siya. Para kaming magkapatid. Parang anino ko siya. Tas parang anino niya rin ako. Pinaging itinatanong ng mga tao sa paligid namin kung meron nga bang namamagitan sa aming dalawa. Pero ang sagot namin ay, hindi, magkaibigan lang kami, no? Sabay tawa. DJ Rocky at DJ Jello. Sa totoo lang, hindi ko nararamdaman na hanggang kaibigan ko lang si Sara. Tuwing tumatawa siya sa mga corny jokes ko o kapag nakakatulog siya sa balikat ko habang nanonood kami ng pelikula, nararamdaman ko na nahuhulog na ako. At sa pagkakataong yun ay pinipili kong manahimik dahil ayokong masira ang pagkakaibigan namin na matagal na naming binuo. Hanggang sa isang gabing maulan. Friday night. Nasa dorm ako kasama si Sara. Gaya ng dati, simpleng gabi lang. Kumakain kami ng instant noodles dahil pareho kaming kapos sa pera. Nakaupo siya sa kama ko. Samantalang ako'y nagsuscroll sa cellphone.
Maya-maya pa, nakita ko na nagse-cellphone na etong si Sarah. Ako naman ay tumingin sa bintana. Pinakikiramdaman ang pagpatak ng ulan. Tahimik ang paligid. Ang tanging maririnig lang ay ang ulan at ang hinang tunog ng electric fan. At sa kalagitnaan ng katahimikan, bigla siyang nagsalita. Sabi ni Sarah, "Alam mo, minsan, iniisip ko kung may taong nakakaintindi talaga sa akin." DJ Rocky at DJ Jello, para akong binuhusan ng malamig na tubig. Napatigil ako, na para bang tumigil ang mundo ko ng ilang segundo. At bago ko pa mapigilan ang sarili ko, nasambit ko ang mga katagang. Ako, naiintindihan kita. Bigla siyang napatingin sa akin. Sabi niya, "Ano yun?" Ang tumatakbo sa isip ko sa pagkakataong yun ay bawiin agad ang mga sinabi kong salita. Yung tipong babawiin ko na agad, tatawanan, papaikutin ko na lang. Pero DJ Rocky at DJ Jello, parang may sariling buhay ang bibig ko. Nagpatuloy lang ako kahit kabadong-kabado ako. Sabi ko, what I mean is, alam ko kung paano mo gustong inumin ang kape mo. Matapang, pero may konting gatas. Alam ko na naiinis ka kapag merong maingay sa sinehan. Alam ko na palihim ka na umiiyak sa mga Pixar movie, kahit ang tigas ng mukha mo sa labas. Alam ko na ang tapang-tapang mong tingnan. Pero ikaw ang pinakamabait na taong nakilala ko. Naiintindihan kita, Sarah. At sa totoo lang, mahal kita. Tumahimik siya. Ito yung tipo ng katahimikan na parang gusto mo nang lumubog sa sahig at magkunwaring hindi ka kailanman nagsasalita. Nakatingin lang siya sa akin. Walang imik. Nire-ready ko na yung sarili ko na umatras eh. Yung tipong magpatawa na lang tapos sabihin ko na, joke lang. Tara, manood na lang tayo ng Toy Story. Pero DJ Rocky at DJ Jello, bago ko pa magawa yun, ngumiti siya. Pero hindi yung formal na ngiti na ibinibigay niya sa mga kakilala niya. Kundi yung ngiti na ipinapakita lang niya kapag sobrang saya niya. Yung kumukulubot yung ilong, tapos parang kumikislap ang mga mata. Tapos maya-maya pa, ibinaba niya yung cellphone niya. Dahan-dahan siyang lumapit sa akin. At dito na siya nagsimulang magsalita. At yung mga binitawan niyang salita ay ang mga salitang hinding-hindi ko makakalimutan sa buong buhay ko. Buti naman, ang tagal mo eh. Tapos hinalikan niya ako sa labi. Doon mismo,
sa maliit kong dorm na amoy instant noodles habang patuloy na pumapatak ang ulan. Sa labas na natatanaw namin sa bintana, may dalawang baso ng kalahating nakain na noodles sa mesa at ang puso kong sa wakas napalaya na. At simula noon, kami na. Matapos ang gabing yun sa dorm, nagsimula ang bagong kabanata sa aming kwento. Nagtapos kami ng kolehiyo, nakahanap ng trabaho. Nagsimula ng maliit na buhay sa lungsod. Ilang taon ang lumipas, kinasal kami sa isang simpleng seremonya. Walang ingrandeng kasal. Pero bawat halakhak at luha sa araw na yun, baon-baon namin hanggang ngayon. Lumipas ang 2 pang taon. Dumating ang unang anak namin. Si Sheila. Sa gitna ng puyat at pagod, nakita ko si Sarah na parang ibang tao. Hindi na siya yung Sarah ng nakilala kong masayahin at laging handang tumawa sa jokes ko. Madalas na siyang tahimik, laging pagod. Parang laging may daladalang bigat sa balikat. Dito nagsimulang magbago ang ihip ng hangin sa relasyon namin. Akala ko sapat ang pagmamahal. Akala ko dahil matagal na kaming magkaibigan at kilala na namin ang isa't isa, madali lang ang lahat. Pero hindi pala. Minsan, nahuhuli ko siyang nakatitig lang sa labas ng bintana habang nagpapadede sa anak namin. Malayo ang tingin na para bang may kung anong kulang. Minsan, hindi na niya nga ako nakakausap. Wala na yung gaya ng dati. Wala na yung mga biglaang lambing. Wala na yung tara nood tayo ng pelikula kahit late na. Napalitan na ng mga tanong na, anong ulam mamaya? Nabayaran mo na ba yung kuryente? Pwede ka bang magbantay sa anak natin sandali? Hanggang sa isang gabi, habang tulog na ang anak namin, tahimik ang buong bahay. Tinanong ko si Sarah, okay ka lang ba? Hindi siya agad sumagot. Ipinikit niya ang mga mata niya, tsaka huminga ng malalim. At sa unang pagkakataon, inamin niya ang nararamdaman niya sa akin. Hindi ko alam, napapagod na ako. Para bang nawawala na ako sa sarili ko. Hindi ko na kilala kung sino ako bukod sa pagiging ina, bukod sa pagiging asawa. At madalas parang hindi mo na rin ako nakikita. Doon parang sinuntok yung dibdib ko. Sa kagustuhan kong maging isang mabuting ama at provider, hindi ko na rin siya nakukumusta gaya ng dati. Hindi ko na siya nilalambing. Hindi ko na siya nakikiliti sa tagiliran niya kapag bad trip siya. Hindi ko na siya napapatawa tuwing pinapalitan niya ng diaper ang anak namin.
Magkasama kami sa bahay pero parang nagkaroon kami ng kanya-kanya naming mundo. Doon ko naisip na ang tunay na pagmamahal hindi natatapos sa salitang mahal kita. Hindi natatapos sa kasal, sa halik, sa pangarap, sa anak. Kailangan itong alagaan araw-araw. Kahit pagod, kahit walang oras, kahit paminsan wala nang natitira. Niyakap ko siya noon ng mahigpit. Wala akong masambit na kahit anong salita. Kinabukasan, maaga akong nagising. Naganda ako ng kape niya. At gaya ng gusto niya dati, ipinagtimpla ko siya ng kape na matapang, na may konting gatas. At nilagyan ko ng note. Alam kong pagod ka, pero nandito ako. Nakikita pa rin kita. Kahit sa gitna ng gulo at gising sa madaling araw. Mahal pa rin kita. Higit pa sa dati. Sarah. Paglabas niya ng kwarto, nakita niya yun. Napangiti siya. Tipid ng ngiti na minsan ko nalang makita, pero sapat na yun. Para malaman ko na nandun pa siya. Na may pag-asa pa. Alam ko namang hindi kami perpekto. May mga araw pa rin mahirap bumangon. Mahirap talagang maging adults. Mahirap na walang ibang kaagapay sa buhay. Walang katulong. Walang ibang mga magulang na pwedeng mapag-iwanan ng bata. May mga gabi na nagkakainisan. Pero sa bawat gulo, mas pinipili naming manatili. Dahil sa huli, ang tunay na kwento ng pag-ibig ay hindi lang tungkol sa kilig ng unang halik. O sa saya ng unang pag-amin na may kasama pang takot. Kundi sa pagpili ng isa't isa bawat araw. Kahit sa mga panahong mahirap magmahal. At hanggang ngayon, DJ Rocky at DJ Jello, kahit merong kaming bata na umiiyak sa madaling araw, kahit may mga pagkakataong hindi talaga kami nagkakaintindihan ni Sarah, lagi naming sinasabi sa isa't isa na mahal kita. Pipiliin kita araw-araw. Tayo hanggang dulo. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Mateo. At ito ang aking Secret File.